Mga masaklod, Maykis, mga itong sa salamat sa Teamster dyan kapatid. This time. Gising na yung mga aking gising na yung aking mga team dyan. Malapit na ba Money Bloats? Wala pa. 1.5 pa lang ang aking WH Maykis Reel. 1.5 pa lang. Rapi ako dyan, ano? Kasi malayo yung George dyan. Ikot tayo. Hindi ka nang makita eh. Hindi ka nang makita. Eh, pag dito sa ano, na ano yung apektuhan yung ano eh. Kung nakatapat sa ano dito sa wifi. Na ano siya, pag di siya nakatapat tinapatan mo na dyan. 4 million people in the house. Miguel up, shout out. Salamat sa mga nagtambay-tambay na dyan. Kay Mikey. Mag-share na tayo sa group ng ating LS. Ano yun?
Team Korean. Isa team. Dalawa na. Dalawa na ang ano ko. Nalihan na JC. Yan, meron na. Needs FLN, Tamsak host. Salamat sa tamsak dyan, Needs. May jacket ka na, Needs. Shout out, host. May jacket ka na. Yan, mayroon na. Salamat sa patamsak dyan kay host. Magbaba ka na ng bahay. Baba ka na ng bahay dyan, Neds. Ayan si Tony TV Vision, nagbaba na ng kanyang bahay. Oh. Baba na agad ng bahay para madikitan na agad. Yan. Dikitan na agad kayo ni Tony. Ito ka oh. Ay, ang X ng intro mo. X ng intro mo, Neds. Pwede pala dami i-upload yung video mo. Ha? Pwede i-upload. Wala ka nakawin ng ano. Neds. Dan Paul Pak, sabi ni Tony TV Official. Dan Paul Pak sa'yo, Neds. Click na lang kay Tony. Feel ko talaga, maiksi host. Oo, maiksi. Hindi kaya ano yun yan? Ganun ba talaga? Parang hindi malagyan ng ano na, ng ads ah. Sabay, okay yung maganda yung kasi talagang natatapos talaga yung video. Kasi ang iba hindi tinatapos yung video eh. Ibaba kaya ito ano. Ang 60 na. Hmm? Pasuport mo na to. Ano? Pasuport. Sa R. Ha? Yan talaga? Oo. Yeah, kadi. Ano na ba yun? Ba't ganyan? Nangyari. Edit ko ulit yan. Pwede pa ano?
Pwede pa yan, edit? Ha? Balik ka dun sa ano. TikTok. TikTok. Ha? TikTok. Pasok ko. Wala. Dapat din na sa... Tatawanan tayo. Sayang may tatlo na itamsak ng apat.